Uy! Malapit na, malapit na. Gadaw. Ay, mga excited oh. Ayan, dito tayo sa Soak Sweep na 4 na taon nang hindi umusok ang tambotso. So may pag-asa pa ba itong umandar? So medyo na wala na nga ng pag-asa ang may-ari. So masasabi natin dito na meron na nga mga sumubok na paandarin, pero hindi nga sila nagtagumpay. So sa katunayan nga ay galing to sa ibang shop at medyo matagal to doon, kaya yan ang itsura niya ngayon. Medyo may mga lumot-lumot na talaga. Okay, start. Up. Okay, isa pa. Up. Yeah. Okay. So dito narinig natin na puro redondo lang yung ating makina. So tips ko lang dito sa mga ganitong mga unit na ayaw talaga umandar. So kailangan talaga natin dito ng scanner para di tayo mahirapan sa kalisod. So yung unang gagawin natin dito ay basic lang naman talaga. I-scan muna natin yung sasakyan. So dito makikita nga natin na yung ECM ay naka-color gray. Ibig sabihin yan, hindi nagko-communicate yung scanner natin. So dalawa lang yung magiging dahilan yan. Ibig sabihin, posibleng may sira yung ating computer box or di kaya may problema yung wiring. So dahil nga wala namang communication yung ating ECM, dito ay inuna muna natin sa pagsundot-sundot yung mga fuse dito. So basic lang talaga yung mga tirada natin, ganyan lang siya kadali, sundot-sundot lang yan. So kapag may umiilaw-ilaw dyan na pula, ibig sabihin yan ay okay yan. So dahil okay naman dito sa fuse box natin, so check naman natin yung connector ng ating ECM. So dito ay check naman natin yung sa ECM side. So titingnan natin dito kung meron ba tong mga supply. So yan no, may pula. Kung nakita nyo yung pula na yun, ibig sabihin yan ay goods yan. So ibig sabihin dito ay okay yung ating supply ng kuryente na walang problema yung wiring natin. So ay yan. Dahil wala namang problema yung wiring natin, so mag-focus naman tayo dito sa ating computer box. So visual inspect natin. So dito nga, nabuksan na natin yung ating computer box at nakita natin na meron na nga siyang medyo takuling dun sa loob. So medyo alanganin talaga tayo pag ganyan. Isa din sa mga concern nito na ay nakailaw yung kanyang anti-theft indicator sa dashboard. Isa rin sa mga nakita natin dito na may problema ay itong kanyang immobilizer module. Ay sa mga hindi nakakaalam, ito yung additional security system natin sa sasakyan na kapag ibang susi yung gagamitin ay hindi talaga andar yung sasakyan natin. So fast forward tayo, so dumating na yung ating mga parts dito. So kinabit mo lang muna natin temporarily yung mga parts. So kasama dito yung itong nagbitay-bitay. So ang gagawin naman natin dito ay scan ulit natin. At titingnan natin kung magko-communicate na ba yung ating scanner doon sa ating ECM. Dito ay medyo excited na talaga yung mga kasamahan natin dahil nabasahan na natin yung ECM. Wala nang susi, wala nang susi. So nawala na rin yung anti-theft indicator dun sa dashboard natin. So malaki-laki na talaga yung chance nito na umandar. So habang nag-aayos tayo dun sa loob ay change oil nga muna natin tong unit na to dahil medyo matagal nga tong nakastock. So dito medyo excited talaga yung mga kasamahan natin dito. Ayan, pasilip-silip pa sila dyan sa kung ano yung magiging resulta ng ating scanning. Ayan, so dito ay makikimarites na rin tayo. So dito makikita natin na meron pa rin mga nakastore na DTC. Ayan, so lost communication with DCM pero history na lang. Ngayon ay i-delete natin yung mga diagnostic trouble code na yan at susubukan natin paandarin ng unit. So dito magkakaalaman na kung talagang aandar itong unit na ito. Ay, mga excited oh. Sige, start. Sige, uy. Ibusina na. Uy! Malapit na, malapit na. Uy! Agoy! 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 Yun oh. So, success yung mga ginawa natin mga paps. So, nadali na naman dito sa ating mga basic na pasundot-sundot natin. Maganda pa yung andar ng makina na ito mga pap. Ayos na ayos pa eh. Kahit matagal siyang nakastock. Ayan.
So dito naman titingnan natin kung meron pa yung check engine dito sa dashboard. Ayan, malinis na malinis. So walang ka-check engine dyan. So yes. Start. Yun Dali sa ating mga discarding malupiton Yun mga paps, na ibalik na nga natin lahat ng mga binaklas pinarinisan muna natin para ayos yung magiging kalalabasan nito. So start natin ulit kung okay na to para magkaalaman kung goods na ba yan. So yan, may check engine na. So start natin. Yun So ayan, goods na goods. Ayan. So yung nakailaw na lang yung handbrake natin. So it's normal naman yan. Ayan. Saka yung seat belt. So wala na. So goods na to. Pwede na natin itong i-road test. So maraming salamat sa inyong patuloy nga panonood sa amin. And God bless.